Yo, what's up? Papunta kami ng Mapita sa Aguilar. Ayan, stop over muna. Kakain dito sa tabi ng beach sa may Labrador. Malapit sa Villa Jaire. Ayan. Ang lalakas ng alon, grabe. You know, dala pa namin yung aming si Hershey. Woo! Grabe yung alon, no, lalakas. You know, dala namin si Hershey. Hershey! So, you know, laki ng alon, no? Grabe alon dito. Sarap siguro mag-fishing dito. Oh. Ayun yung napukor, oh. Ayun yung napukor. Grabe yung alon, no? Mahampas talaga, oh. Ayun yung napukor. So, swal yun, part ng swal. Una ng konti, Labrador. Pag magagaling ka ng Alaminos, pero pag from Manila ka, i-open dito na lote. Private lot siguro to, pero open pa siya. So, yung mga biyahero, pwedeng pumasok dito para magtumambay. Tapos merong kainan dun, oh. Banda dun. Yan. Kumakain na yung kasama ko. Nagutom. Oh, grabe. Ang sarap tignan ng dagat, oh. Sarap siguro mag-fishing dito. Pag ganyang you know, mahampas talaga yung alon, no. Walang hangin. Woohoo! Grabe. Yan, no. Mahaba ito, oh. Pwedeng mag-fishing dito. Kaya itong area na to kasi maraming maraming dikya. Pagkakalam ko pag maraming dikya, kukunti yung isda. Yun ang pagkakalam ko, ah. You know? Grabe. Yung alon, no? Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free.
Yan, kasama namin si Bembol sa biyahe. Kagagaling lang niya ng Baguio. Ngayon sa Aguilar naman siya, Mapita naman. Si Bembol B. O, di ba? Rossi 150 Fi. Pulse. Forma niyan. Gusto ko rito yung ilaw eh. Ayan. Ganda ng ilaw niya. Tsaka ang lakas ng makina niya. Ito yung pinaka-upgraded version ng Rossi. Yung kanyang tabutso, kanyang panggilid, naka-13 siya. Maganda na yung panggilid niya. As in, wala ka na halos i-upgrade dito. Kung akyatan, yan, tama na yung 13. Kung gusto mong may dulo, which means mabilis siya sa dulo, pwede mo siyang i-14. Pabibigatan mo ng konti. Magaan siya, magaan. More than 100 kilos lang siya. Tapos yung kanyang panggilid, yung spring niya, clutch spring niya is 850. Lakas. Pati ang nito, ang ganda. Pati dashboard niya, ang ganda. Tsaka naka-naked na siya, naked handlebar na siya. Ito mo yung dashboard niya, di ba? Ganda ng dashboard niya. Meron siyang voltahe, meron siyang oras, gasolina, engine, battery. Tsaka dito ito yung RPM. Yan. Lupit. Ang top speed niya lang nung 105 nung nagpabagyo ako. Pero ang lakas ng hatak niya. Ang lakas ng hatak. Kung overtake ka, napakagaan. Magkano pa siya. Yun, lakad na kami. Yo, what's up? Dito tayo ngayon sa Mapita, Aguilar. Ganda yan, bangin yan sa baba. Ang ganda na ng kalsada rito. Proposed na kalsada ito papunta sa kabilang bayan, kabilang probinsya, malamang papunta sa Zambales. Ang ganda ng kapihan dito. May kapihan dito sa taas. Mamaya tayo magkakape dyan. Gaano muna tayo. Daan Katutubo Coffee Shop. Ayan. So mamaya dadaan tayo mamaya dito. Daan Katutubo. Ayan. Ganda ng kubo sa taas Ayan Sige. Mamaya. Tayo mamaya. Daan tayo mamaya. Punta mo kami sa tuktok, sa view deck. Ganda ng bundok banda ron May mga kulay pula. Hindi ko lang kung pati na dahon na yun o merong construction going on. Ayan So punta tayong view deck mamaya. Let's G. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell.
like a bird on a tree. I'm just sitting here, I got time, it's clear to see. From up here